In this video, magka-transfer tayo from NetBank to Maya or PayMaya online. Itetest natin kung magkakaroon ba ng kahit na anong issue. Mabilis lang ba yung perang padala at libre ba yung pag-transfer online. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. As soon as makapag-register ka sa NetBank at makapag-login, either yung PIN or fingerprint yung gamitin mo, ma-access mo na yung mga features na meron sila. Yung scan QR, let's say nagkabayad ka sa mga establishment, pwede ka rin mag-withdraw, bayad ng bills, buy, load, deposit, at transfer, which is gagawin natin in this video. Click ko yung transfer, pipiliin natin yung InstaPay. Sa InstaPay kasi mabilis yung perang padala, mag-reflect agad yung balanse doon sa pinagpapadalhan natin. Sa PesoNet, matagal siya, pwede umabot ng few hours or another day bago mag-reflect o magpakita nga yung pera doon sa bank account na pinaglilipatan natin or sa wallet. Pero, ang kagandahan sa PesoNet, mas malaki yung pwede mong i-transfer. Halimbawa, magka-transfer ka ng 100,000 pesos or pwedeng mas higit pa. PesoNet ang dapat dyan. Pero kung maliit lang naman na less than 50,000 pesos, why not InstaPay na lang? So, piliin ko yung InstaPay. Kompletuhin lahat ng information dito. Yung sa bank, dito natin pipiliin yung sa Maya. Tap ko tong See More and Maya Bank or PayMaya Philippines. Ang pipiliin ko is yung PayMaya Philippines or yung Maya Wallet. Yung Maya Bank kasi iba pa to. Ito yung savings account na actual account number i-enter. Sa PayMaya Philippines or Maya Philippines, phone number yung nakalink sa Maya account. So, yun yung gusto kong pagpasahan. And then, kung sino yung owner ng Maya account na yon, ilagay ko lang dito. Search ko lang ulit yung Maya. Nawala siya. Which is ito na. Yung amount, lagay natin is 101. Add to contact list natin para next time kung gusto ko magpadala ng pera dito ulit, nasa list ko na siya. Hindi ko na kailangan i-enter yung account number and yung account name. Tap ko yung next. I-review lahat ng info dito. I-make sure na tama. At may tanong tayo kanina na libre ba yung fund transfer? Yes. Yung fee niya is 0. Libre yung perang padala gamit yung NetBank to other wallet or to other bank. Tap ko tong confirm para makapag-proceed sa payment. Approve ko to gamit yung PIN or fingerprint. At eto na, successful na yung transfer na ginawa natin. Sa Maya naman, eto na, nag-refresh na. May 3,620 na dito. Sa bandang baba, meron transactions. Ito siya, receive money from. At nakita ko sino yung owner ng bank account at nakalagay dito yung account type which is NetBank. Andito rin yung account number and of course yung amount na pinadala natin. So clearly, hindi tayo nagkaroon ng issue sa pagpapadala online. Libre at mabilis lang din yung pag-transfer from NetBank to Maya. Kung wala pa kayong NetBank account, pwede kayong mag-sign up or gumawa ng account dito. Mas mataas kasi yung ina-offer nitong interest rate kumpara sa ibang bangko. So, para sa akin, kung nag-iipon ako, pwede ko i-consider yung NetBank naman para hindi natutulog yung pera doon sa mga bank account na mababa lang ina-offer na interest rate o yung interest na pwedeng itubo ng pera ko. So, kung wala pa kayong account, pwede nyo i-check itong mga video sa baba para makapag-sign up. Pwede nyo rin gamitin yung referral code dito sa NetBank. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!